Samantala mga idol, nagpaalala naman ang Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office o PDRRMO na maging mas maingat sa paggamit ng social media ngayong Kapaskuhan at bagong taon dahil tumataas ang kaso ng pagnanakaw at online scam kapag sobrang impormasyon na ibinabahagi ng publiko. Ayon sa PDRRMO, mahalagang maging responsable sa pagpo-post upang maiwasang magamit ng masasamang loob ang personal na detalye, lokasyon at mga aktibidad ng isang tao. Ilan sa paalaala ng ahensya ang hindi pagpo-post ng live location, pag-iwas sa pagbabahagi ng travel dates at paglilimita ng audience ng post gamit ang friends only o custom settings. Pinayuhan din ng publiko na huwag magpakita ng mamahaling gamit sa social media at regular na suriin ang privacy settings ng kanilang account. Binigyang diin ng ahensya na ang pagiging ligtas online ay bahagi ng pagpapatibay ng proteksyon sa sarili at ng pamilya laban sa digital threats ngayong holiday season. IFM News. IFM News. IFM News.